O, tapos may kagunin mo. Eh, lahat, di ka good na kapag kada pag nabilan ka baga, sa aka, bakal ka tuloy. Kahit na nakanilag ka tuloy dumaan, ika naman sa napaan natatala, jeep tulos. Di ba pa, nakabupan yung ginapos? Hinapan ko na, sa kamabo. Baka yung ginari ko yun, ang ulay pang ano kalaban. At nagtuwa na tayo na! Pinakarami. Chip sa kwento. Ano ba yung tayo kung masarapan na ano. Diba? Ano nga yung kaya nakalala sa mga tawag? Alam mo ka ko yung diniter na kampuga na lumakasan ako yan. Kaya din ba sa bilog ka ito? Bakit ka nag-video mo lang? Bakit ka nag-video mo lang? Ano gusto mo? Ako nung nakaya mo. Anak na. Alam mo. Ano, gusto mo kayo Bukan. Saruan, shit. Lokal lang ako, tatad na. Ano ba nag-ship ako? Pag minsan, nagluwi ang bawas dito. Ano? Wala po siya. Ano? Hello. May puti, bakalon mo. Sabi niya. Alaw, hindi pa. Alaw. Bilhin mo kayo ito. Diyan sana ako ay sa pang mo ay din ang pagbalis mo. Pagkaya na ba? Araw ka ano? Baka hindi rin kayo yun, baka. Mawabilis na pagkakawa. Kamu yan nag-buot ko yung nag-buot ako sa mga booth.
ginawa ko. Computer 2 connected. Computer 2. Previous version.
Sana unasan ng buhay mo ko. Pwede nyo dito ko yun. Ay, ano ni Andrielo. Saro. Oh, ano? Ay, nag-share. Kasi ko na. Ang food niya, Tayo mo?
tikot. Oo, tikot. Basta, ano mo, pag hindi alam mo, pagkabangan Walo pa dyan, walo pa dyan. Dali, yun ang Walo? ah, Tara ko lang. Ang kalap. Totoo mo na, tatag na. Oo, ayun sa. Sino na mata? Mapaka na ang dapat. Bakal mo na pala. Mapaka na. Igluto ko pa po niya. Ay, sana. Sweet. Upisa po. Wala na. Pero 500 yan tao. Ano na? Sabi na yan sa ano. Pagpapagin. Wala na sa. O, di ba nakita siya? Nastorya ka naman. Mapaka na. Yun, kung may tawyo ka pa yan, maalit mo. at tatandim ka daw raw. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Kabubo! Ang ita kasi tingay yung ito pwede. Yan, dito pa Oo. Ah, ito yung kawa. Ay, ba? Ramo naman sa buko. Abang, abang na nga ito.
Patay yung family. Kaya pa, man. Ano yung mas ng mga baka na? Dapat hindi ko rin mo dyan. Bumay dun ng boy siya. Tapos makapin mo. At sa iyo, kung may tumal ko yung balik niya. Ba, manito tigap it nyo. Oo. Yak, magbili dito sa kuya. Laki. Ano mo yung ginalik ko? Si Panatog! May mga yun. Hindi ka magsadarap. Bakit ang hindi mo makaroon? O, anong natin kay Pizay man. Sabihin mo siya. Hindi ko na magsadarap. Hindi mo nga naubin sa akin yung dahil. Nice. Saan magpangat mo? Yun na ba gamil? Oo. Ano mo sa kapay? Hindi mo man ako ginadada na. Laki ng punto na. Bido. Huwag ka nang lumabas kasi mamamatay ka lang ng ina mo. Isang buhay ko. Ang ina nasa agilid na ang bahala nga. Yung ganun na buhay. Kuya nung mga ganda. Tumawag ko sa ano. Bro! Meg! So, Ikaw, tatag kang ikaw at hindi jeep, pero wala doon. Ha? Da. Wala, bigaro sa daw. Wala pa nga sa daw. Hindi, suda na da. dabuise. Utang ng ganaan. Ay, tayo, bun. Saan mo? Pero, nagiro ka ng burado. Ikaw, puso na naman ng burado. Tapos bukas, makakain na puson. Bigay kayo na first month na pwede agawin sa core. Ranger. Utang ginanghal. Negrel. Maximum yan. Gago. Ano? Ano plastic? Gusto lang magkado, ula-ula. Tapos nyo pang mapagkada ng ganan. Pwede ko naman pang regalo sa buhok. Ha? Yan
Lopez. Ito. Isda! Bubang kasulupong ito. Natatagos na nakakapit ko mga Ay, bubo. talaga na pala. Bakit? Wala na daw kung dyan, ano kasi hindi dyan? Kuya. Punta. Pati sa dito, may pagkara dun. Ah! Uy, putang ina sa likod ko. Oh. Panagad kami. Yung ginagawa nga ng Ingat ko yun. Pangalaw ko lang. Pag nag-uwi lang. Ginagawa pa ni Gimilo. Pag nag-uwi. Ay, talaga na nga yung May kuwang sipon sa ngay. Uli pala na ay. Pinagkeno, Craig. Pupunta na kayo sa hangin ito. Gray kong pasali kang pwede nilinglaman Ay, kayo. buhay na pala Gimilo, men. Oo. Men. Yan pala ni Gimilo. Sabi ko. Diling mo. This way. Huwag ka nang magpapawat ang ginagawa. Sama na ka lang. Nagbubuhay na. Kabog ka mo. Ako sa naka ng mga natadawin ni pinakit pa mga bubo. Pasamrak na bubo nga yun. Sige. Sige. Sabi ko na, ibalik din sa raw. Siguro na rin laban mga ayos na mga. Habang ito ay ba nga? Yee! Tulog! Gago! Reflect kumain. Tanong na! Iba alayok ka! Ano ba yan, bobo? Hindi na naman ko, ano ba yan, bobo? Sa bintana na nga yung photo. Baka.
Uy, urot, murag, murag. Ulog na. Balik ka lang. Nice one. Nag-misis mo ako ito. Ba, nakapagana ako. Yun naman ang hayop na yun. Pag nagtitir ka sa mic, matalikod ka pa sa nabagayaw na naman ang agtulong. Mag-ara na ninyo, magpara si... Ay, sila pag-glitch. Anong oras na ata? Nakatap na naman ako. Dawa ko. Magkawat ka dito. Wow. Utang ina ang ulo. Kaya ako nila panggilan. So, Sayang. Sana hindi na-trigger na to. Wow! Freaking. So, gusto na kaya siya? Ayos.
mga i-play ko. No, no. Kung ano ni Pimaling yung mga pape? Gusto na naman. Paano ba? Pinagdaligan ako. Kaya nga ate ko na yun. Puta mo na pinili. Aboy! Mubo kasi. Wala pangalawa na complete. Ano yung mga pating paligpit ako. Nahulog si Ayo. Nakayangan. Hindi naman makakayot na. Aray. Ano? Suwayo. Yung wife ko yung makali. Ang inakate ko parang ganagadaan. Ano na kamo? Low point sa'yo. Share. Sa ano din pa eh, mga kago. Hindi pa eh. Mga naka-shave. Ulo. Dapat maubos na yung matulog. Ano ba dapat maubos na yung matulog? O, yung gulo ko. Sa ulo. Hindi nakakayo. Balls. Alam mo itong luluto ni mga ano, mga salit na mo. Ito arpi ang pagod ka. Wala. Hindi mo puros na i-tapes. Wala. Gagdaw. Puros na i-tapes na ano. Ano ka mo? Mga patawang itong maray. Wala. Kung aliwat ako. Aliwan mo nitong hagit ka.
nga yun, magpapagpapag ito. Mga putok po. Ikaw, yung ikaw na sila. So, Ginapuro ng mga ano. Ang na, makapuso. Sudokulo ng mga kahit naharam ko nga eh. Hindi pwede pisulo ka daw na nga niyo. No? Biblo ka nga ang pando. Wala ng payo. Hindi na nga ito lagi. Hindi na patang ngayo po. Ito ang bot. Puta siya ako sa kaya nga Ito na naubos ka mo. Dapat tayo mo maubos. Yun ang tatanong ko. Hindi. kapag sinabi po batang cute na ito. Nakadog batang. Nagkarubi. why you need? Balikan naman sa labi. Mga story. Balikan naman sa labi. Story. So, may labi ka. Gawa na sana. Nakakuha na. Hindi na ako nag-imitate mo ka dito. Hindi ko kang Ayun, pupulan ako. Ay, planning seat, planning. Viewers, Miray. Viewers. ano kayo? Mga natama rin ko yung reviewer. Uy, uy. Parang pagpipin. Ano tawag mo lang? Tulungan daw na ba? Tuloy-tuloy lang ako kapityan rin para kapigwaluan. Galang quickly. Gagawin mo. Ha? Sid! Gagawin mo. Sid ang pangalan na tiba yun. Bakit ba Ay, kailan gana? Oh, dyan na eh. Kaya kung magba tayo kung siguro may ilo ha.
Gakong di ka sa sana. Ay, hindi. Cheater pa ka. Kung namin Cheater, ito. oh. Uli ka kapis, mas. Abang dyan na man dyan na yung juwan. Super Division. Oh, ano ba? Sige, Bakit ano mo? eh. Apulin mo. Hindi. Tunay ba? Ganito pa yung ano? Ulit ako, ulit ka nag-guard. Wala. Itong basa ng kalaban ay. Bakit kasama na kayo doon? Itira mo. Kabakasa ng tubig. Ay na pagpanoon. Date sa ng tubig. Ang sa mga Oh. Hindi na sa kuya sa ako. bawal Sa na kuya. kayo. Ano naman? Pag naka-reach ka, dahil ka naman ganun ganun. Dahil ka naman magiging sumilip-silip mo. Tama nga ka. Ikaw naman di ka gagadon. Pakinan tuwa doon sa ulo. Halo. Di ka man din magagadon kang ano. Original. Cheater pa ito. Kaya, Ako lang rin. Ano pa kita ba dito dito? Oo. dito, ano? Puta na lang pala na cheater. Oh. Hindi ko yun kasi ko. Sumatago pa na kaya ikaw? Kurang mo ng hayop na ini. Ayaw, kurang. Kurang na kurang ini. Hindi ko yung masabot ang kurang mo talagang Si marami. Brian mo may cheater there. Shit one. Ang ganda siya. Kurang. Bakit mo siya na? Ngayon ito bird straight. Palitar na. Kurang. Nagadagadagad. Kapog. Wala na tumiyo sa super parade. Ah! Kaya mo mga ganun ano? Oo. Kaya mo mga ganun. Wala, nakikin na ka din. Yung mag-out, naka-video. Putang at magugurong pa mga sa akin. Ano mo nga, pagpagod to na. Ang gatas pa ka ng buhay. Hindi ko nalarinig na yung mga... Eh, ito pa sa alam mo lang sila, kata, ako niya ako, ako nga, sila dyan. Ay, kay Padre ang pag naman, dara, kahit pa. Nagyara sa puso. Ang niliyaw ko pala dumanay. Doon ka kumakawa. Shit. Wala. Wala, nagpupunta ako pa ng tuho. Ikaw babo. Ano ito na ba? Ano Dito sila malugan mag-tigli. Hayop na ito na ko na yung kumain. Dumino ko na wala sa ba. Ay, kumain na. Dapat alam ko kung paano ko magalan. Dapat alam ko. Ako yung tigil ko pa lang. Sinaglag niya. Hindi ako. Ipaluksok. Pag natalong ako na agad na. Sadul ba, Rel? Yun na, gana na. Ano nga ang kapag ba na? Kaya pa nagagalan. Paano ka mo dyan na? Hindi ako lang sa ako nito. Uy, nagsusunod sa iyo. Sige, ma. Matay ang gagay kay tungay. Tawag na puso ko. Ano si Sito? Kalitan ko ng wala wala ang libinan. Ay, pala si ano, ada. Wala. Kasi said,
Oh. Quality ba? Pero boy, Nagkapit sa store, may. Ilaw. salamat ka na gano'n nga ipagpasta. Wala na. Eh! Sabi! Ito nga yung mga iting. Gago. Inaon ko na. Parang ano? Maluto na mo ng ano. Maluto. Anong papanumbahan? Ha? May baba. Kaya nga eh. Maluto. Kaya mo nagpang ayaw. Ha? Ikag mo na sa ano. Ikag mo na sa platong maluto. Pero hindi nga. May bahaw pa nga ito magkabit sa kasirola. Ano? Nakulo na bahaw, may bahaw pa may kasudma. May Ikaw gawa na pa ako, na taas. parwa. So, naging ko. Magkakaroon ng maluto. Out na sa? Hindi mo na pag-ano. Hindi nalagyan ko ba ito? Okay. Hindi nagana yung nagulog piso. Piso? Ay, siko. Dede, ini naggana. Gulog ka? Tira. Tira. Siko. 5? Ah, dede man. Lalagyan ka doon.
Diyan kami nakakuha ang supply ayun. Wow. Gusto mo mukha din iyon. Ina. Gusto bilis naglalakaw. Paano kung naubos ko mga yung naglalaro pa rin? Pakaya ang hayop ko. Paano kung magala? Ay, dapat mag-ditch, man. Pakaya ang hayop. Dapat na umagalang ligdi hayop na. At ako magandang ligdi. Pagkatika, magala. Wala pa doon. Putang ina. Daog na. Ha? Daog na. Ano ba gawin ko? At na tayo ligdi sa po. Kaya to rin. Para sa may binit na ba? Ito na. 50 cent. Have a nice day. Para tapos na. Nagpa-patch mga pa doon ang osbay. Ano? Termin. Kasi pa pa doon ayos. Kasi yung mag-patch na ayos. Hindi pa mo yan ayos. Dapat na ayos. Pagkaya ito pa. Hala. May pwede fuse kang hayop na yun eh. Dalang ka. Una kong hayop daw na naman. Na-play ko. Akala ng sibuyas. Akala ng sibuyas. Wala ko makadipit. Uy, duwa na. Ay, nagbaba. Kitersit na sa. Ako na ba ang kasot mo sibulya sa sao? Ika, anod sa. Kailangan na. Ay, paano itong tulong mo? Then, kaya. Uy, di ba ito? Yan, di ba ito?
sa nasumbing ayo. Huwag kong review mo kung ano. Paano nila maaraman kung hindi nila mag-reason? Hindi. Kaya nga, maaraman. Video ko. Tangin na nga, itiray mga Malaysia sa Libinan. Itiray mga Malaysia sa Libinan. Hindi na kaya ayos sa aga na lang ako. Mi hermana puede. Suamu mo yun. Bakit yung Pilipinas?
Ang ay, mataligdig. Hindi. Sabi tanong. Ano ito? Kami araw ini. Muna ba ito gala yung may panagkakakahit na ano. Nabili ka kahit Ang umuwi dito. ng barya. Ano nga nila nga yung framing? Taranuman baga sa hayop ng may aragawan ko. Ay, mag-break. Ako naman ganili. Tangina, 150. Patak ka gayip. Clear. Patak ka gayip. Tawag ini mo do kaktaw. Anong barya? Awas. Barya na pangayip mo. Sila ako na lang ay masasasa. Ano pangayip?
Tulungan suwayo. Ito. Isang plantan. Lalo sa ngayo. Computer 2 is still. Bata na dyan ito, papaw. Bata na? So, ay, dala naka-500 na. Para mapa, araw pa. Sinakadusat ng ring, mga ito. Hello. Tulungan ko pala kami. Bahar kandat tempat pura bigda mata nakulo ni mga Lugyo sa taro. Mga nakatong ba mga Mga kakais ko. 20. May gabi naman akong di puta. Oh, ito na. Anak na $17.50. Have a Bakit nice ka ako day. to? Diretsahin kita? Diretsahin kita? kabusukan ako. Ay, kasi ko ito na kayo pamatibay, magkakawa. Imagine ko ga tapo ko sa kulit ko nga.
Paano yung ito kuryente? Dala mo pa ninyo sa hindi, hayop pa. Palitan mo ng ano mo sa room. So, kuryente mo raw ito kuryente. Ano maglipat? Nagkarikamot. Yan, tapos nagbabakuan yung baba. Ito, yan. Mawala mo na kain. Nandito ko pa. Favorite. Yun natin kinarating ang dati ko naman. Ganaw. Computer 2 is still. Ay, dala mo kong kuryente. Ipunta din ako. Sniper. Punta din natin yung buhay-buhayo. Valentine's. Bago ka ba? Lumagan sa akin. Pag-isip, ha? Yan ako, ha? Lagi yan, natin.
makasigod ka. Oo. Ano yan? Sino yung dino? Diyan rin ako, diyan rin. Terus pusing, aplikasi apa? Tak murah, belum kiri jatah no. Computer 2 is still. Okay, so what? Hindi ko murang ramay. Dada na. Ginanon dyan. Di ba na doble? Okay, sa kobla. Na, George.
Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Ha? Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Kung ino matutukon, dapat iniyong pari o sindano, iniyong shot na yun. Yan. Nano daw. Kayo naman to? Pagkasarap yung hindi. Oh! That's why.
Computer 2 is still. Puta, may mata, ha? Ano bang gano'n? Putang ina niya, ayos na. Hindi mo NBA Saturday. Mahali yan. Mahali. Hindi mo lang Ano yung mahali? yung mo ba ang NBA Saturday? Lemon ako na ako nagbabantay. Pag po nakulog ang tawag natin. Computer 2 is still. Wala ka ng mga... Ito yung nabuhay pa nga eh.
biglang tangin. Pagkakayos na. Unit. Ang ina mo. Yung Computer 2 is still
May skill ka pala. May extra, may E, may plus X. Yeah. Shanghai po parang Dominion. Ay, Ito.
Ay, baliya ka. Maano na mas maganda no? Yan. Tulungan na yun. Ako. Ay, basa ka. Ang ina na ganang pangalan. Alam pangalan, Smith na eh. Huli ka doon talaga ka. Hindi kita analyze ka. Ikaw ang basa. Ano din yung nilagay? Ano ka doon? Ang pera ka ba eh? Ay, ako. Ay, ano ito? Find out what Hindi na yung nakakabigil na lang na Pinagkabit. Gerak ba ba kamar si Almar? Minaw. Wala yung one. Ano ito? Hospital ka. Itips na 5 million pa ka na. Yung ba ito? So parang pag-its ko. Hindi mo tangkan doon ka nga ito pang make-up. Ano ka mga Papalit ka, be. Yan niya, ano sa kukulat niya. Video ko. Ay, ka na. Kami na ayos siya, huli na Ano naman. nagis ka? Ay, paano? Ay, ka pa. Lumanaw. Huli na ayos ka na. Ay, mag-garo na yun eh. Pinag mo. Maglakim, di ba ang dami ko? Malakin mo sa mga face mo. Pag milakin mo bagay, maluwas, garo face mo. Yo. Ito po, tignan kita na. Mga India. Ano mo? India ka. Ang gagawin niya. Ang tawag ko. Ano gawin mo? Ano? Ano ba yung tarang po? Kasi hindi ko play. Maglantik. Wala pa ba makapagod? Grabe ka. Tawagin mo na siya akin. Yun eh. Huwag yung malayo. Bagay mo ano ang malayo. Palagin ka ba dyan sa ano? Sumikita. Ano ko mag-forward? Saan daw na ayip na? Okay. Pag tinawag sa inyo, hindi na video. Hindi mo naman Ibigay mo yung idugtong na yan. Ito yung video.
Idudugtong ko inyo ano yun. Tama na yan. Hindi dapat ang pinutong ko yun. Yung laging ka daw. Tapos paano ko yun? Hindi mo makakaw. Kaya yung sinasabi sa luha, Hindi mo makakaw. Basta. Magkala ka to. agad mo na ako doon. Auto sa to. Open man sa to. Pero sa to. Hindi. Sinabi sila dito sa to. Sindon mo sa chicken ko. $21.20 Kuminga kami dito sa Have a nice day. Kasi, ikaw, gano ka naman? Napatakot ka. Nagulog ka pa, no? Pwede sulat ko. Ano siya, no? White lang. Ano, kapayo. Yung kadipindi mo ang anak ko. Sari ba ako? Kapira ka to? Wala, umaano ka? Tira ko.
sa Petaw, ito ng Petaw, sarap mo nga. Love you, my love. I love you. Ayun nga kung kaya mo kumaisa ka talaga o ano, Kemarin di depan. Bingo. Kasi ito to. Kasi ako. Iya, kita nanti pandai pegang. Ang ayip po na talagang bago nga. Ito lang nakapagana pa ano ka. Kaya nang daw agad pagkaya na ko dito. Nararanin ko. Nag-ipon mo, i-connect mo na sa Ay, medyo lang po. napon mo wifi. Hindi ko sa wifi. Wala man ang po. Wifi. Napon mo ini-iso wifi. Dahil man na, ay dahil man po. Ano lang ang ginagawa? Ano ba bago yan? Iso wifi. Ano ba yan? Okay lang ba yung disco ka? Ano ba na? Dapat ikabar, dapat ko po niya yung hindi ko buwan sa Facebook. Emang pagkakirikahan sa patuhan. Ilapin mo. Ay malagi. Ilapin mo naman ang takas na nga. Ang magbibigay ilapin. Buhay ka gusto sa buhay yun. Pag sinend ko yun sa iya, paano sa nag-init ng akak na ilalapit ng kwan. Pag pinitit ko yung hayop ka, hindi ko ang pag-init sa nagpit sa Yung tinaw niya na napulo. 115. Tarong ano 96. Tarong ano daw. Kauto 150. Sibde yun mo yun. Ikaw.
Siya, una. Hindi ka mahiling o review. Hindi ka sa sales inventory. Ma-inventory ka. Anong pizza gusto mo hiling mo? Sa uno? Hindi yung pinduto, no? Sa uno. Yan ang may kalendaryo. February 1. February 1. February 1. Yun, itong yun lang, tapos yun ako bukod na. Hindi ka sa akin ng mga ano. 13. Yan, no? 13. Tapos gawas. Niyo, galing dito sa home. Sa home. Oo, nito. Ang February 1. 55 siya ng February. Ano, paon mo? Kung sa February 1 ang mo niya? February 1. Hindi ko na sa'yo mo. Hindi ko. Hindi ko mo ano. Gumis mo. Ha? Kuya dito. Harap ka na no. Harap ka. Sige pa. Sige na nga siya sa iyo. Sa iyo. Sila na ako. May mga malaking pa yan. Yung kasol. Gusto nga. Gusto mo patay ka. Bigay na. Dapat sa kuya, manahit ka pag nakakakagutas nila, kung mapapasahin mahit ka. Online ko na na. Forward ka Wala pala. tinong Awa mo kasi na ako tulog ko ng martial art ko. Sabi mo, sir, natin ako ba sabi, sir? Wala na, sir. Wala ka na, sir. Wala, sir. Metro lang. Ano, hindi mo doon yung sabi? Tapos money, bisya na nga po. Turado sa akong tatuan. Hindi ako contrast Ganito ba? Ganito nga ika. Ganito ay vlogger. Pakinggan natin. Wala nga, hindi na ito ako na. Yung ka na lang po kung dapat hindi na. Tawag ko na, pati yung baga na kayo na. Iminaw. Ako yung baga iminaw. May tik soy, may take. Umisa pa kami yung makangere pinawag. Hindi di malaki na halos ka. Ay, work na. Ay, mapatuan yun. Ikaw ka lang makumaya. Hindi nga, yun ito. Sinalis na rin yung malaki na halos ka. Ikaw mo kaya pinapangay. Puto mo to. Hindi na, sasama ko. Puto ka nga, di ka mahirap ka. Lahat ng kapimaw. Sinabi na pag-ngadip ka. Ito niya. Go. Hindi mo talaga ngadip ka. Para sa dapat sa Ay, Martin. Ano ang tampit sa uno? Dahil mo kaya Sa dos?
na mo, isin ko lang sa inyo. Bago ka pa na Dahil na, masutukan niya. yun ito na mo, yun. Oo. Check up 7-7 man sana. Tanga dyan ka, masama pili. Sakay pa yung lugar na Gcash, bakit ko? Basta ko yung lang nag-vlog sa ko yung kanta. Instagram no, wala mo Instagram sa baba. Yan, yun na ah. Kapila ako. Oo, Yo, pambuhaya pa niyo na ako to. Pagkakamuha nga, pa sa kuya o. Ang tali talaga na yun. Pag inamong hype ko, ba ang klara? Di ba na nagtubot ba yan na ito ko? Dahil pa rin iba. Ika daw na hayop na. yun na ito sinid ko sa imo. Kasi ako na iba man masisinid ko. Ito yung sa account mo. Tama. Ay, ito. No. Likat? Yun na no. Bakit ka pa siguro? Ano tama na bakit na ako na? Malalo ngayon sa ano, Puspay. Ay, nakakawat naman dito. Ang gamit mo. Ay, wambi kita dahil. Huwag yung ano yun, oh. Natay mo, di wala eh. Di na. Naunaha ko na ako. Dito ba? Dito ba? Sa ako. Yun. Tututik ba? Sisa na ka. Kita ka na ka. Ilang mo na ka. Ay, nanday. Otro day. Mapalit ako. Anong room day? Sir, sabi ka po kasi Ano na day? Tibak na. Diba?
Mismo kayo, mama. Mama, kami bigyan ng iyo. Gagawin mo sa akin. Iyo. Yan lang, tumakas. So, kakaulo, Jimmy na tumakas. Bago ka pala eh. Ang gagawin. Ay ka. Sama. Tulog iba. Sorry na din. Sorry na din. Ano? Buwang bulilaw. Buling. Tanga. Now, ibay naman ako now. Ano oras na ito na? Mag-ibo kita din naklan din. Sa magwang. Ano pong nagkakaw? Sa magwang. Yakin. Yakin. Yakin ang tao. Panga, nandiyan na. Ina-announce na ako. Yun naman yung starting na tas mga. Dapat 25 ko. Ako lang mo. Ano? Ano? Lako na nga, yung iba ko nga gusto nyo. Ito yung makawitingat yan, para rin sa kuya ko. Ang pagkano ako? Bangap, kahit bangap. Wala pa may license.
Nagla ka dahil sa kanang galing din. So, yun ang pagilay. Kasosok ka. Yan ako. Ano pangalan? Lawas sa hali. Mahal. Parang magkakalo. Kung nakasupon ka na. Magkaluwag kita sa loob. Pupuan tigil ka. Pupuli ang ayo. Deng, kaluwag kita sa loob, Deng. Deng, kaluwag kita sa loob. Kaluwag kita sa loob, Deng. Wala na, Deng. Hey! Ano sa yung mga... Alam mo nga, Deng. Online. Ha? Gibra ka mo. Anong pangalan? Anong pangalan? Nagkakasawa na ko. Wala kang magligot. Ay, kumaka dyan. Kami ito, parang kami kasuwa ka, no? Ano kaya nag-say ano? Kay brothers daw. Ano please? Sige na yun. Yung nga? Anong pangalan? Bibulis ko. Anong pangalan? Bibulis ko. Nakulap. Ginanggap na ako. Ano nga ang patuloy ko? Nakula dati. Di ba ko? Doon na nga. Kapag-bungayit ka. Di ba nun gusto na? Ulang niya ating Ulit, ako ba na ako? Ulo. Di ba nun gusto? Wala. ito na sa luwag. Hindi pa ay. Ito ka ba? Ito ka ba? Hindi pa, binawa ko. Ay, yung karantado ko. Yung sa applicant, yung ano, dyan na may ano. Hindi pa. Yan. Yun ang duwaw. Hindi, may nakapalitan tama. Di ba kasi, ba to? Yan ako ba? Ang kawa yan ako. Hindi mo sa to. Bakal na. Ang nalado. Ano na sabi yung pangalan sa day? Napakasang kalakal mo eh. Pangalan si Didi. Yan, malo ka ba? Ito po, pala po. Ito pa nga, Luzon. Ano eh? Dapat ako bumalik ka mo. Mas kaya kung anayip ka tama. Hindi nga naman kung anong oras na mic. Ano oras na siya? 1:21? Yes, dito ha. Ano, patuwa ka din kasi parang Nakamasayang. Makaupo tayo na? Na? Bin ako makaupo. Napong panangat yung magsigibang ko. daw naman. Oh, ibalik ko. Kaya na.
May lang, nakalaki pa. Ay, guwang sa ko. Mala, ang mystery box. One day. Doon sa kuyaw. Papalit ko itong pistol. Doon sa kuyaw. Luwa. Mystery box. Ay, gusto ko. Oh. Sige ba? Uy, baby. Ay, dapat hindi ko yung laab. Sumunod ako nga. Bigla ka nga mag-yudo ng suka. Nakuha ito. Sa garment niya. Ako po. Ano? Bigla ka mga dinumok. Ang victory! Pagkalo. Bitri ba nga ito? Tugong ka. Tama mo lang. Ang victory mo. Uy, ba nga ito? Bitri ba yan? Ba, mag-victory mo. Parang papaparta nga yung net. Ano ba na? Nakuha nyo. Naputang mo. Yan, napalitan ko na siya. Ano na, mapaya na. Manilakas ka na. Muna ka, wala na sila ka. Saan na tapos nga? Wala. Isay mo. Diba si ingani, wasak suling yung pinagpito ko. Sinaksa ka na yun. Isay mo. Diba si ingani yung regyan. Dakulao. Ano ang gate niya. Pag tinapok kayo dyan sa salig yung ulit na natangkas, sabi nga, dali ka mo, hindi mo manok. Lagi na ako nila. Kung gusto mo nga, yung iyakan, hindi. Ano ko nga ito? Si Bon. Halo? Cak malo? Manok. Yung ito nga. Na ako. Hindi na ko lang din sa mga. Sige na, Bart. Sige na. Bubo kayang muli, no? Walang iba. Isaro ka ni kayo sa duwa, isa na. Nawas. Init na ka pa yung smart. Wala kang bahay. Ay, ito lang.
guys, Ano para to? Kapon! Nagpapalo na siya, no? Mga batong kasi siya makikita. Ano to? Ano na to? Mga batong kasi makikita. Siyempre, boss na ito tayo. Ano? Piso, mataga. Ano na to? Yan, di ba? Ito mo. Palit ako. Tangaw ka talaga nga. No? Una ka gusto ka din. Kanayo ka kulang sa isip. Kulang sa R. To. Ay, no. Magtaka mo na eh. Sutin ko kayo ang walang wow, ito mas may brain. Ito matibay talaga. Idol, pang-show idol. So, Jitil. Ay, ka. Hindi dapat patuon. Ano ito? Ano ba? Tuwag na rin. Maganda din nga si Pabday. Ito naman tumawag. Yan, Mike. Huwag pa dyan natin, no? Sawa, awin yan. Buwak bulilaw. Diyan, sa window. Gusto ka kanya sa window. Masa ka? Window dyan, buwang patuwan. Ang hayo. Naubos. Sige, tanong ka daw. Magkano, sniper ito ka day? Ewan mo. Kaya. Gawin mo sa Mickey Mike. Makakataga, susulang na talaga. Gawin lang na dyan. Isa ka. Kung hindi na ako plepin mo nga yung gawin yung oras pa yun. Naka-slide ka ba? B-side is ready to go. Ready to May, limang kita din. Umuha ka kaya kay Divin. Isara na kami mo ba? Diyan ka, matapos din na. Bakit isara na kami? Uy, John,
Mukha na pero hindi ka lupa ng kakalan mo. Ay, di ko tiban sa payuan. Di ba ako nakatawa? Hindi naman. Teka na mag-glass na ako, dahil nasa magsabog ng sipon. Mag-glass pa kaya o pabayaan siya magsabog. Sabi kayo, pabayaan sa pagsabog ng sipon. Ay, ko pagbuo ko mga kapit. Dapat tanding, mading. Basig ka mo. Basig ka mo, Day. Pagbuo ko mga kapit. Basig ka mo, Day. Ha? May namatay siya mga intro. Kita na sunod natin. Paano, Day? Mabuntag na ni Buldo. Sa ano nito? Base. Sayangin dyan yung ano ka katawan. Paano ka mo, Day? Patunganda ni Buldo. Pinita na sa natin. Ano ito? Lagi nito sa natin. Ako. Buwa. Ako. Buwa. Lagi nito sa natin. Okay lang, kabuli na. Yan, mapit dito. Galit ko lang ako. Ano yung dito kong makinan? Bang opility. Lahat sa bridge. Para sa pangbawa. Ayan, sipon. Yung sa ibububo. Sa bista. Diyan sa to. Pindaw. Ano? Punta ka dyan. Now. Dang, balik kita din oh. Paano sa pagto? Para na to. Yung hindi pinali para pa. Wala ka ka. Bulu ka nga ka. Ano to? Hindi mo din yan. Ano naman ito? Ito doon. Mabubo. Ito gumawa ng system. Mahilig mo lang. Ano ako matulog? Ano ako matulog? Computer through. Yawa, bubo. Kaya pala ka po. Ang tabi. Ano pa?
siya yung sa tiga. Wala. Nangangalit ka. Ikaw ito na nga, bugda ka, patuwang ka ngalit ka. Matibay na sinunin. Matibay mo ba? Bakit ibang ka? Inubos na nung limo. Eh, mga parak na lang. Ayaw. O, Deng, just done. Naglalagay itong Gaang araw, buko na ka. Okay lang, ano, plastic ba? Plastic pati. Puta ka ngalit ka, matamis ka. Ah, natayin ka, mga ngalit. Napunta naman yun. Wala po yan yung naman. Ha? Ikaw ba? Wala ko na. alas alas 8:30 may nagulog na 5. Wala yung cellphone na. Tapos alas 10:51 may nagulog na 5. Ano? Tapos alas 10:54 naman may nagulog naman na 5. Oo. Pag nabasa kang makina, pag may nabasa kang makina, meron makina. Sabi ko ganyan, hulog na. Pero dahil, siyempre, hulog. May nabasa kang makina. Ang alas 20, may nagulog. 5 makina, kalukuran. Hindi siya siganak mo. Ito nga, yung bigit din. Computer 3 is still. Kabalan din. Dali. Bang, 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 bang. Radio naman ang ano ko. Pero kabalan din yung dansit ko. Alas 10, alas 10. Ang piso. Alas 10. Ano, Deng? Nakabalik kang what way? Upload ka mo? Yo, eh. Ah, sige na. Upload mo rin. Alas 10, 11. Ito, alam sa pipira. Pera. Nakakatawa. Pera ini. Punta ko na naman. Mama, umargot. Alas 10, no? Maganda. Alas 10. Yung ang hayop ka, Deng. Maigo, naigot na hayop ka. Pero, masaya mo. Maulog na ka. CCTV video naman to. Nakalakas, bumukha pa ng hayop ka. Gusto rin ka ng video. Bago ka pa din nga. Ayan, Lu. Alas 10, iyo. Ano? Alas 10. Ito ba ko? Kaya mo doon ikalat eh. Makuha kang ganito mong ano, tao na ulo. Ano ka ba yun? Next link ko si ano, si Bunga. Ate Day, next link ko Bunga. Next link ko siya. Nakakatuloy siya. Have a nice day. Hindi naman naka-beach day. Hindi. Pag nagadang ay hindi. Hindi ka lang nakakain. Kaya ko. Pero ka mabuhay, pero nasubi na. Suka. Kanya naman. Yung Pag nagagyan, para tikit-tikit.
Hindi ka video. Pusong dagat, pusong. Wait, paano? Ano po something? Wow, nakakabay. Hindi pa nagmapagano. Ano ang tubig? Malipot na tubig. Pag-HD, Good oh. Hilo na. Nagdala ako dun sa minuto. Hindi tingan. Bakit ko? Wala tao. Iba mo. Ay, ninyo. Kasi malito ka ba? Ako, Pagka. masaya. So, sa'yo may nilakan to? Sa next book? Dahil hindi ka pa Dahil ka di matambay dahil. Dahil. Ako man sa ako. Dahil. Mga dapat may Ano man sa akin ng kanya ko. wala ka na sila ka na? Lagi sila ka sa tayo. Duplik, tayo daw. Wala ko sila ka din. Teman, ano, ko. Ako guys yung. Wow. So, may gamot ba siya, ano, bawal pati, ano, sa akin niya sa kuya. Sabi ko ba, loko? Tulad ko yung Ay, may kasbet na. parang, meron ko siya. Yan, wala na yan. Kaya mo na naroon ko yun. Dati, tayo pa kung kaya rin. Ang putang mo nga lang mga nasumbing ako. Ay! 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 Ang pinagsumbing ko. Ano? Ano ka sa bigla? Wala pa ka. Alright, masawag na ako. Napakay dito. Grabe. Oh, kailangan. No. Sini mo, di ba? Ayan na nabuwang.
Saksak. Sumbang mo siya pala, ngayon. Para tigyan sa kanila. Ito, nakaroon ka. Saksak. Kapila, laki. Diyan siya nagada na day. Si Bill Gates niya, dati may mga pinaka Takbo. mag-glitch ka mong magabo. Mag-glitch na ako. Yung ano mo, apin mo ah. Nag-glitch. Nakaka-glitch ko talaga oh. Hindi, gagawin sa kalabo yun. Nahilingan. Ano, dumi yung ano? Tabut. Naubos ang face. Smoke ano? Cheated ka, no? Okay yun? Saan na to? Aga kay ni Garpal ko.
ito.
Aral mo, Hinapon niya kayo hapon. Wednesday.
Hindi sila magbarga. Hindi yun magbarga. Pag-amantigan yung barga. Tama na. Salikot ka. Pembulung. Taruh di kanan.
Ano naman? Kulay, kulang kulay dyan. May kuning pulo kayo dyan sa laki. Pero pala na ini. Matito. Lampo. Bagyo na po. Tama nih. Dia kalau diambil pembangunan, negara dia mata pulau. Sektor selalu permisi. Mayaman mo. Ito ang maganda ito. Ikan makan. Nanti
Tama naman. Wala nga na. Ay, yung bulan katanin. Doon, pwede ka magnegosyo. Magnegosyo. Meron na. Magtagal. Anak mo dito ako. Hindi ko kamalimutan ka. Hindi mo sa may ng bulot. Ano sa bulot? May talo din na pula.
Thank